Good day everyone! Ngayong araw gagawa tayo ng apple pie. Hugasan at balatan ang apple tapos hiwain ng maliliit. Lagyan natin ng lemon juice, cinnamon powder, asukal at tubig. Sa malakas na apoy, haluin nating mabuti ang sangkap hanggang kumulo. Pagkulo, ilagay sa medium heat ang apoy. Haluin kada 5 minuto. Tapos ng 45 minutes, tapos na. Palamigin at gawa na tayo ng dough. Sa isang bowl, ilagay ang flour, asin at cube butter. Haluin ng mabuti gamit ang kamay hanggang matunaw ang butter. Ilagay ang tubig pakunti-kunti lang. Kapag nag-form na siya ng dough, balutin at ilagay sa ref at iwan natin for 30 minutes. After 30 minutes, i-flat natin gamit ang rolling pin. Mas manipis ang pag-flat, mas maganda, mas masarap. Mag-form ng square, maglagay ng 1 hanggang 2 kutsarang apple mixture, itupi at isil ng maigi. Huwag din masyadong pupunuin, maglaan ng space sa gilid para hindi lumusot yung apple mixture. Lagyan ng design sa gilid gamit ang tinidor. Almost 1 dangkal ang size ng nagawa kong pie. Yung natitirang dough na pinagsukatan, i-form uli natin ng bilog, ulitin lang ang process. Nakagawa ako ng 6 na piraso. Para malaman kung okay na ang init ng mantika, maglagay tayo ng konting dough. Kapag umakyat ang dough ng mabilis, pwede na tayong magprito. Low heat o medium lang tayo. Deep fry hanggang maging golden brown. After 1 o 2 minuto, baliktarin at lutuin din ang kabilang side. Salain natin at ilagay sa paper towel para masipsip yung mantika. So that's all for now. See you next time. Bye!